Yan. Sobrang totoo. Guys, Tingin dito niyo nyo sa naman akin yung laki. kontrabida. Kasi Ito po ang yung dami na pangalawa. nilang pabida. Mali lang ang napapansin. Mga purista, pagkatao ay tinago, kala mo artista. Di ako Kung papansin nyo nakinig. guys, medyo tumaba na si Di Mayweather. ako naniwala sa mga utak Ayan, talang yung nakalaban ni mabababa. Manny Hindi Pacquiao. na bahala sa sarili, may tiwala. Hindi Ayan. ito praning. Tama ang hinala. Hanggat may araw na sisikat, Ayan, guys. islap ako na parang tala. Kung Nakita anong nyo mali, naman. yun lagi ang napupuna. Basa ko ng lahat, kaya ako'y natuto na. Ako ay nagmarka. Di nyo na mabubura ang aso kakahol pag di ka nila kilala. Ito guys, si Klasiko, Pokemon mahilig ko, ako ang Spider, pipiliin yung mo nakalaban ni kahit Mayweather, si magmimimay mo. Manny Pacquiao. Kakampi ko lang sarili ko. Isa sa paborito kong gagamba. Walang pake sa kritiko. Kakampi ko lang sarili ko. Yan. Sa mga pabida ay mailap, hanapin ay mahirap. Huwag mo na pong hamakin dahil di mo na to mahahagilap. Sa iba pa hindi ba, sa itaas na rin. Ako kumikislap at kumukot dito. Pag nakonti sa balikat. Just for bida, bawal dito ang pabida. Dahil tunay na bida, rito ay ang kontrabida. Tumingin sa salamin. Galing Nakita silang ko sarili ko, pahamugan. walang Tama-tama, pinag-iba. umulan Sa kagabi. sulat at imahe ko, kailangan Kaya pagpigil ito maganda-ganda. upang magustuhan ninyo. Di baling maging Presko, mura, presko, basta may nakapaligo. magmahal sa'yo. Masyadong presko kahit di ako perfecto. Ito ba epekto pag pangalan ko may presyo? Pagkatao binalutan ko ng peso, pero di ako bumibili ng respeto. Puro na lang masama ang kumento. Kala mo mga henyo pag sila nag-invento gupitin. Mga ulo puro kwentong barbero pag ako. Ito ang pangalawa sa tumakoy, pinakamalaki kong masusunog gagamba, ang guys. mawalan ng pag-asa, Derby kayo size ay kasi siya. umaasa. Di ako panatero, OS di ko size. trip magbasa. Para ng kapalaran na Yung uwang iba kong pumala sa mga malalaki, gustahan. wala na, Luwang guys. nito ng tiyo pa, pinabasa. Nawala, yung iba nilang gam. Kakampi ko lang sarili ko. Walang pake sa kritiko. Guys. Kakampi ko lang sarili ko. Ito Walang ba yung pake sa ano ko, kritiko. tarantula guys. Oh. Sa mga pabida ay mailap, hanapin ay mahirap. natin siya, guys, sa kanyang pahamugan. Hamakin dahil di mo na to mahahagilap. Sa iba pa hindi ba, sa itaas na rin. Ako kumikislap at kumukot dito. Pag nakonti sa balikat. Pabida, bawal dito ang pabida dahil Ito naman guys, ang aking pinakamalaking gagamba. Pera sa salmon, syempre, mas malaki pa rin yung salmon. Pero sa mga derby size kasi pinakamalaki yan. Hindi ko na kukunin guys kasi may kain-kain siya na malaking lakaw. Kaya naman i-store ko yung pwesto. Ayan o. Pabida, bawal dito ang pabida dahil Ito nyo naman yung galamay. ito ay ang kontrabida. Ayan guys. Lang guys, mag-like tayo at mag-comment. Katanungan natin. Huwag nating kalimutan mag-subscribe. Pakita ko rin sa inyo yung isang salmon lang guys. Ingat ka, baka bukas tamaan ka na lang. Sa iyong sentido, di mo naman din ginagamit Ayan, guys, yung salmon, yung isa. Magpakibang, huwag mag-asahan ng Baby salmon siya, tapos ngayon medyo pinalaki ko na siya. Bigay lang to ni Janelaine de los Reyes, ang Gagamba Pilipinas, ang kanyang account sa YouTube. Maangatan ako sa pag-arte sa harapan ng tablado. Walang multong manunulat na lumalabat dito sa aking gagawin. Sa mga Kay pabida Exotic ay Philippines, hanapin ay mahirap. nag-a-advise sa akin. Hamakin dahil di Sana mo na makamit to ko yung hinihintay ko sa mahahagilap. YouTube. iba pa hindi ba? Sa itaas Sana na rin. Ako kumikislap marinig at tayo na kumukot YouTube. dito. Maraming salamat sa inyo. Pag nakonti sa Mga balikat. nagpapa-shoutout, shoutout sa inyo. God bless all. Just for vida, bawal dito ang pabida. Chillin',